up guys? Welcome to another video. For this video, I'm here with Kaching! Ngit-ngit kayo. Ngit-ngit kayo pero Di man good ngit. So, karon kayo na siya ko kang kuya kay ganahan sa camera basta oh my god kuan gid uy makalahi ra gid ni mga vlogger na ta oy lahi ra gid ni kang kuya. peace out. Napang. Okay, hindi Kasi pa na. Ala, oy, kalisod na gini mga taga-bukid, ay. Why knowing, kalisod na. Dalig men. Hi, what's up? Kumusta mga kaigan? May bagong araw, panibagong katawan naman. Kung bago ka pa lang sa aming channel, welcome sa Pamilyang Mandirigma. Ahu! So, karon kay ba man jud ko nanilapad ako naong kay lapad mga ay naong sa mga di lapad og naong karon kami pabanan ng mga lapad og naong sumot jud ko lapad og naong no. Awa. Lagi Lapad kayo. Lagi sila. Awas ko Alex, niwa og naong pero ngano ako? Dako kaayo. Ana. What's up? Kumusta mga kaigan? At yun na nga yun mga kaigan, panibagong araw, panibagong tarataduluhan naman yun. At yun! At kung bago ka lang sa aming channel, welcome to Pamilyang Mandirigma. Ahu! Rona, kasama Rona na naman! Kahor ba ni mo kuya? Pinakamera naman. So, ang concept karon ni kuya kay usaon paghimo og intro. Intro? Ano ko intro? Usaon gay paghimo magpatudlo mi mo. So, usaon paghimo. Number 1. Pinaka very simple step. Istorya na kay what's up guys? Outro. Ikaduha, pina-effort good. Ay, ikaduha guys. Pina-effort good. First, ang pinaka-simple. Hello guys! Welcome back to my channel. So, ang outro na po kay pinaka-simple kay. So, mauna to among kanang video karon. So, like, share, subscribe to my channel. So, yun na kayo. Kung medyo bra, pero pinaka-effort yun. Pinaka-effort. 1, 2, 3, go! What's up? Kumusta mga kaigan? At yun ngayon mga kaigan, panibagong araw, panibagong naman yun. At yun, kung bago ka lang sa aming channel, welcome to Panonood naman. Alright guys, yan natin mga takot salamat sa mong pagtanaw o bago pa kasunod, kalimut pag-like, pag-subscribe o pag-share. So, till next time, peace out. Bye! Mag-outro na. So, maora dyan. Simple naman, ko kay, di ba imo ka, pina-effort ako kay man ko. So guys, maora to, ang akong video karon, like, share, subscribe sa akong channel. Kay, para mudaghan po ang atong pamilya. Salamat kayo sa inyong hinabang sa ako, maayong gabi sa inyong tanan. Mwah. With energy. Go. With energy. Otra. Mauna to sa atong video karon guys, ha? So, like, share, subscribe! Hi! Bye! Takpan mo na. Takpan mo na! In 3,